So andito tayo ngayon sa panibagong video natin mga kaibigan. So ngayon ang gagawin natin is gantong picture. Ayan. So ituturo ko to sa inyo ngayon ng madalian lang kasi nagmamadali ako, okay? So una is i-open nyo lang tong PicsArt ninyo at pumili kayo ng picture na gagawin natin. Ito. Okay. Next lang natin yung mga ads. Ayan. Okay. So unang-unang gagawin niyo is pumunta kayo dito sa effects. At punta tayo dito sa magic. Ayan. Okay. Piliin nyo tong effects na Badlands. Hindi ko alam kung ano to. Okay. Click nyo again. Ayan. So ano lang natin dito, adjust lang natin nung medyo nung konti. Ayan. Yung parang ano lang. Ayan, lagay natin sa 60. Okay na yan, 68. So cut out muna natin. Dapat yung tao lang talaga yung makikita dito. Okay, click natin tong person. Ayan, preview natin. Series lang tayo dito. Ay, nagkakamali tayo. Ayan, so okay na yan. Click natin tong save. Tapos add tayo ng photo di ay hindi kasi mag-a-add tayo ng photo dito. If gusto niyo na may kulay yung buhok, lagyan nyo na ito. Okay lang naman kung wala eh. Click natin tong blend. Ayan, screen. So erase lang natin yan. Dapat sa buhok lang Tsakto lang sa buhok natin dapat. Okay. Sorry, medyo maingay dito kasi ayan. Ayan, dapat yung subok lang natin na may kulay dapat. Ayan. Pwede nyo naman hindi lagyan ng kulay yung buhok nyo. Nakadepende rin kasi sa inyo yan. Ayan. Ayan. Teka lang. Dapat subok nyo lang Okay. Ayan. Click nyo yung check. Dito naman tayo sa sa brushes. At eto. Ayan. Sa mata. Kukulayan natin yung mata ng medyo mahirap sa part na to kasi ang hirap mag-trace. Ay shit.
Inaumay. Ayan. Dito yung matagal na process kasi mahihirapan kayo dito. Medyo mahihirapan tayo dito. Ayan. Ayan, dapat sa mata lang, okay? Ayan. So sa kabila naman, idol, ayan. Dito lang naman yung matagal na process eh. Ayan. Ayan. Dapat sa mata lang mga idol. Ayan. Hindi ko alam. Parang ang pangit ng ginawa ko. Pero okay lang yan. Ayan. Okay na yan idol. Okay. So mag-a-add tayo ng photo dito. Ulit. Ayan. Add. I-fit nyo lang sa screen natin mga idol. At saka click natin tong blend. Okay. At itong screen. So click nitong erase sa taas. Okay. Erase natin. Dapat background natin yan mga idol. Ayan. Erase nyo lang yan. Yung mga image nasa description, yung link, free download yun mga idol. So restore natin yung mga na-erase natin sa background. Ay, ayan. Restore natin tong, ay, ayan. Nakadepende rin sa inyo kung paano na gawin to. Okay, ayan. So check natin. Check ulit natin. So mag-a-add tayo ng photo ulit dito. Eto yung lens. Okay, so lagay natin sa mata yan. Papalitan natin ng kulay yan. Punta tayo dito sa adjust at sa hue. Okay. Ayan. Ayan. Okay. So click natin tong check sa taas, tsaka i-blend natin. Ayan, blend. Screen. Ayan. Duplicate natin. Ayan. Duplicate ulit natin para medyo mas mailaw. Duplicate natin to at lagay ulit. Ayan. Ayan, diba? Check natin yan mga idol. Add photo at ito. Okay. So blend natin to ulit. Screen. Pwede rin tong add. Ayan. Mas better yung add kasi parang mas naka HD yung picture. Okay. Ayan. Duplicate natin mga idol. Ayan. Lagay lang natin sa matagal. Okay. Ayan. Ayusin nyo lang.
gusto nyo ng... So, maglalagay tayo ng sticker. Search lang kayo ng smoke effects at marami na kayong pagpipilian dito. Okay, lagay natin to. Ayan. Effects. Ay, i-blend pala natin. Mali. Blend. Screen. Ayan. Background natin ulit yan mga idol. Ayan. So, tapos na natin gawin. Ayan. So, maraming salamat sa pakikinood ng tutorial natin kasi matagal din tayo nakapag-vlog. So, dito na tayo nagtatapos. Maraming salamat po.